Tagal na mag -ano, na record. Ayan, naka-record na. Okay? eh uh, okay. Uh, game. Start na tayo. Red. Okay. Bali, last time, o oh, sa mga previous na mga week at araw, nagsambit ako na recorded discussion about function una is about function the next topic is limit okay next is natin yung tangent about tangent line okay and then sa derivative okay ito yung mga recorded discussion natin. By the way, thank you nga pala doon sa mga nagsagot sa survey form. Then, nagbigay ng comment and then suggestion. Okay, reference kayo yun para at least ma-improve pa yung mga, yung pagre-record. At the same time, yung pagbibigay ng mga material sa inyo. Saka ng mga possible activity pa para ma uh, makapag-practice kayo. Okay. Dali, itong calculus natin is more on practice lang talaga ito. And once na lagi kayo nagpa-practice na mag-solve, okay, uh, nasa sa puso nyo na to, pagdating nyo sa higher year, okay, madali na siyang intindihin. At the same time, pagdating nyo sa board exam, kung magtitake kayo ng board exam, is talagang review na lang yung gagawin nyo. Okay? Hindi aral. Kasi kaya nga tinawag na review prior to board exam. Eh. Review lang. Hahapyawan lang. Kung pag binasa nyo, oops, alam ko na ulito practice na lang ulit, oh. Kaya, practice talaga, okay? Discuss natin yung function, or in yung function actually, is para lang tayo nag, uh, compose ng formula dito, kung magatuhay ng formula o equation, okay? Isa mga, sa activity natin na worded problem, gagawa nila siya ng formula o then equation, okay? Yung sa limit, okay? Yung sa limit natin na to is iniiwasan natin na yung magkaroon ng un, undetermined, o oh, oh, sa calc, undefined, okay? pero iniiwasan natin yan na pangyayari kung halimbawa lalo na kapag sa denominator is zero yung value, din mga indeterminate form tayo na iniiwasan din natin na mangyari. Okay, kaya sa limit, dating na limit is approaching to zero okay? o approaching to a certain limit. Pero kung halimbawa na halimbawa na meron tayong gan mag siya kapag directly sinubstitute meron naman tayong way na diniskus natin para maiwasan ito at kapag sinubstitute na yung limit na yon yung pinaka limit na yon is hindi na siya undetermined o undefined then sa tangent line okay dito na papasok yung papunta sa derivative kung halimbawa may curve siya okay ano yung slope na ito? Kaya unti-unti, ano at certain point na to okay, nga, sa tangent line, meron lang isang point, okay, line yan na straight. Meron lang isang point na kung saan nag-touch yung curve, saka yung line. Okay, kaya yung titawag na tangent line. At mula doon sa equation, sa tangent line na yun, makapag, makukuha natin yung slope. Okay, at yung slope na yon is y minus y1 over x2 minus x1. Ito, diniscuss nyo ito sa, sa geometry o analytic geometry. Okay? Sa so, na yan. Then, yung slope na yon, yun na yung actually na doon napapasok yung derivative. At sabi nga yung derivative ay merong change o changes. Tulad na ito. And mostly ito, natin, applicable natin ay para dito sa sa curve. Bakit nga ba? Ang intention natin is malaman yung changes dito sa curve dahil na dyan, since na electronics tayo, electronics communication, ang inaaral natin dito, isang pinaka-concern natin is yung frequency. Frequency si yung frequency yung kailangan natin para makapag communicate electronically. O actually kahit wala hindi nga electronically, through communication natin may frequency tayo using yung voice natin maraming frequency yan. Ngayon, inaral yan, nirepresent yan, at yung frequency is represented by sine wave. Okay, sine wave na yan. At bawat part na yan, okay, naka-curve siya. Therefore, meron siyang equation. Okay, using this function, kung function, then meron changes. At yun ay yung derivative. Then, more on sa iba pang mga application. Then, from that, na-discuss natin yan mga slope, mayroong mga activity. By the way nga pala, uh, admit ko na maraming error, lalo na doon sa mga sign. Okay. Sign doon sa kung positive ba or negative yung sa given. And then, lalo na doon sa, sa answer. And then, kung habang sinasagutan. Ay, okay. kung mali man yung sign, okay, pakitama na lang. Pero yung process, yun naman talaga. Okay. Admit naman na Most nag-error talaga ako dyan. Kaya during yung face-to-face o yung normal na discussion, sinasagutan ko siya sa board, nakaharap yung estudyante, para nado-double check kung tama din ba yung sign ko. Okay. Ako, it talaga, uh, kahit noon pa, okay? na lesson naman, pero nandun pa rin. Kaya advice kayo, ingat kayo, lalo na sa pagsusulat ng mga equation o sa pagsusun. Then from here, Proceed na tayo sa discussion natin ngayon, which is yung differentiation of algebraic function. Differentiation, ito na yung derivative. Okay? And I believe na pagdaanan nyo na ito sa senior high nyo. Okay? Kaya halos recall na lang, i-recall nyo na lang ito. Then mga ibang mga problem pa na medyo, uh, ewan ko kung tricky sa inyo, pero kung master nyo na, hindi na siya tricky. First tayo dito sa algebraic function. Kasi maraming function. Una yung algebraic. Meron ding trigonometric. And meron ding sa log. Meron sa lon. Merong inverse. And then, kung iba'y pa pang mga function. Ay, ano yung function? Yun yun eh. Yun. Then, algebraic muna tayo. Kasi ito yung halos pinaka-basic. Kung ano man yung madiscuss dito sa algebraic function, halos... Ganun din, okay? Ina-apply lang din yung iba sa ibang mga uh, function, okay? First, the derivative, okay? The derivative of is also written as d over dx. Wherein yung dx, yung x na to, ito yung variables na kailangan nating kunin yung derivative. Kasi pwede naman na sa function, limbawa, x squared plus xyz, okay? Plus 3x k okay lahat yan variable pero ang kukunin lang natin na derivative ay yung x merong term na merong x the rest na variable ay consider natin na constant okay constant yan kaya la derivative then so d sub dx o derivative of 2x and 2x prime both mean derivative of dx. Basta merong prime na ganyan, Okay? Ibig sabihin yan ay derivative. Derivative din yan. Kung isa lang, okay? Ibig sabihin, first derivative. Kung dalawa, ano mo, x, ganyan, second derivative. Kung tatlo, third derivative. Okay? ibig sabihin yan. Okay, next. Ito yung mga uh, formula. Actually, yung formula na o derived formula na mas madali. Okay, tatatanda na pwedeng tandaan. Pero, yung iba is nakabase lang doon sa isang formula. Okay, pakita natin. Pero una, pinakamain, yung derivative ng C, C stand for constant, okay, is equal to zero. Basta constant lang siya, zero. Kasi derivative, isa so derivative of, terms of x, silang lang siya, zero agad yon Okay? Next is derivative with respect to x of c u. Okay, yung c still constant, yung u naman, actually, ito yung function. Okay, function yan. Sabihin, kahit na na, pwede algebraic, trigonometric, or kung ano man. Na, ang derivative nyan is, yung c retain yung constant, retain yung constant, ha? Kasi dito, constant lang siya, kaya nag-zero. Dito, may constant siya, may kasama siyang function, Then, kunin natin yung derivative ng function with respect to x. Okay? Number 3, derivative of x. x lang siya. Is equal to 1. See, same lang. 1. Okay? Basta x. Kasi x din to. Kung y at y din ito, ay okay, 1. Pero kung x, y ito, sagot ay 0. Kasi constant siya. Ito, sa so nanggaling ito, tali ito, ay nanggaling dito sa number 4. Okay? Derivative of u, wherein yung u is function raised to n. n is yung exponent. Is equal to n. Parang hinababaw lang. Tapos u, yung function. Tapos n minus 1. Okay? n minus 1. And then yung derivative ng u over dx. Kung ito uh, kung ano ba yung derivative niya. Okay? Ang ng galing. Then, next, number five, derivative ng with respect to x ng c o constant over u n. Ito, may naka-fraction na ito. Wherein sa numerator is constant siya, yung denominator is function. Okay? Equal to negative c n derivative ng u over u n plus 1. Okay? Actually, sabi nga, ito ay formula ito na pwede nyo i-memorize. Basta, ito ah, take note ha, ito ay constant. Okay, constant yan. Tapos yung ilalim ay function. Okay? Ayan nyo. Pwede nyo yung memorize na yan. Idagdag nyo sa memory bank nyo. Tapos i-memory recall nyo na lang. Pero actually, itong formula na to, okay, ay nakabase lang din dito. Okay, Pwede rin yan. Anong nangyari? Kung i-apply ia natin ito, itong number 5, dito sa number 4, nangyari yan, itong C, itong C over U raised to N is magiging C U negative N. Okay? Denominator na siya. Ay, sorry. Numerator na siya. Dito, denominator. Ito, C U raised to negative N nasa denominator, okay? Pag ginawa mo siya numerator, magiging negative yung exponent niya. At ganun din naman, kung positive yung sa numerator, gusto mo siyang gawing denominator, itong function na to, magiging negative siya. Okay? Yan yon. Tapos, i-apply ia natin ito. Ang mangyayari yan, magiging sagot. Pag dinerive natin using number 4, ito. Ito ay magiging yung constant retain, yung n, therefore, negative. nagay na natin dito. Negative. Negative N. Negative N, C, constant. Okay? Tapos, yung derivative ng U plus DX. E derivative ng U. Ito yun. Kunin natin derivative na to. Di ba? Sa derivative na to is N minus 1. Okay? Kung ito is n minus 1, derivative ng n minus is u negative n minus 1 Ayan. at kung si natin yan simplified babalik natin aalisin natin itong negative na to ito ay negative cn okay, du over dx over baba lang natin to un plus 1 naging positive na siya. Kasi pag nilabas siya, negative, since na-exponent siya, bababa. Kaya, itong number 5 ay galing lang din dito sa number 4. Okay? Kaya, ako actually, personally, ito lang yung talagang uh, minaster ko nun. Hindi ko kinabisado itong mga formula. Mahina kasi ko sa memorization. Pero kayo, kung sa kayo mas komportable at mas magiging madali, dun kayo. Kaya, yung sabi ko, practice, practice, and practice para malaman nyo kung sa kayo mas komportable. Okay? Number six. Derivative of square root of u. Ito, naka-root. Ayan. Naka-root siya. Okay? Naka-root. Formula niya, derivative ng u with respect to x over 2 square root of u. Okay. Again, pwede nyo itong i-memorize katulad nito. Pero kung i-apply natin uli siya, pwede siyang, okay, kung apply natin sa number 4, pwede siyang gamitin. Yung square root of u ay equal din sa 1 half. Diba? E u raised to 1 half. Okay? Then, yung derivative, eto. Pag kinuha natin yung derivative, applying number 4 is, derivative neto, n is 1 half, then u, u 1 half minus 1. Ayan, itong 1 na to. And then magiging 1 half u 1 half minus 2 over 2. Tama? Diba? Then, simplified u negative 1 half. Then, pag, dahil ito ay negative, actually, ang representation natin talaga walang negative na sign. Okay? yung final answer, walang negative. Walang negative na exponent. Kaya dapat positive siya. Kaya magiging, one half, u. u raised to one half. Or, one, two, square root of two. Kaya parehas lang. Square root of u. Okay? Kaya parehas lang. Okay? Galing lang din siya dito sa number 4 Pero ito, mas pinadali na akong mga biglaan. Kaya again, nasa sa yan kung saan kayo mas komportable. Okay, number seven. Derivative ng quantity ng function ng u plus function ng b. Okay, function ng u plus function ng b is, para dinistribute mo lang yan, derivative ng u with respect to dx plus derivative ng b function b with respect to x. Ganun lang diyan. Then apply na siya. Apply niyo na kung number 4 ba siya, number 5 o number 6 per term. Okay? Basta kung merong x dito sa function na to, derive niyo siya. Kung dito naman walang x, sabi walang x, therefore zero na siya. Pero kung may x, derive ko din uli yung derivative. Okay? Kung the same din naman siya kung Uh, subtraction siya o difference. Then number 8, u u derivative ng u function ng u times function ng b. Ito ay tawagin na natin na uh, sa product. Derivative ng product. U equal to sa u derivative ng b ay okay? with respect to dx plus b derivative u Number dx. Okay? Ngayon. Kaya, another. Mamula. Derivative, derivative. Pwede namang magkabalik na Walang problema kung sino yung mauna. Okay? Ang mahirap lang, yung u, okay? Minultiply mo ulit sa derivative ng u. Aya, mali na yan. Yung b, minultiply mo sa derivative ng b. Uh, Mama, mali yung sagot mo. Kaya, u derivative u, u times derivative b plus b derivative of u. Okay? Number 9 kung ito ay product, ito naman ay quotient. Okay. May division niya. Division na. Meron ng numerator and then denominator. Okay? Pero pinakamaganda talaga niyan, bago niyo i-apply itong 4, 5, 6, 7, 8, 9, i-simplify niyo muna yung equation. Okay? Simpli simplify niyo muna yung pinapa- pinapakuha yung derivative. Kasi baka mamaya, mukha lang siyang multiplication, mukha lang siyang quotient, at the end pala, isang term lang siya, isang function, four lang pala yung gagamitin. Mas mapapadali. Kaya, simplify mo na. Okay. Sa quotient, uh, may formula siya. Okay. eto na yung formula ng derivative niya. B. Ito yung formula. B times derivative ng U minus u derivative ng b over b squared. Okay? Denominator, oh, ito, denominator times derivative ng numerator minus numerator derivative ng denominator over denominator squared. Or sa iba, ibang mnemonic, ito ay high, consider yung numerator high, ito naman yung low. Okay? Kaya low derivative ng high minus high derivative ng low over Low squared. Pero actually, nasa sa inyo na yan kung paano nyo siya imamaster. Pwedeng gumawa kayo ng sariling mnemonic. Kasi, hindi pwede itong magkabaliktad. Unlike dito sa product, pwedeng magkabaliktad yan. Save lang ang answer. Ito kasi, pag nagkabaliktad, magiging negative siya. Iba yung sign na lalabas. At kahit sign lang yung uh, kapag mali ng sign, mali na rin. Okay? Yan tayo. Wala siya yung sir. Wala po bang partial kasi mali lang yung sign? Hindi. Mali talaga tayo. Okay? Ibag, iba, iba, kasi yung magkaiba ng sign. Okay? Kaya, ito yung formula pwedeng memorize. Pero actually, ito, yung quotient, pwede yung i-apply itong product. Paano mangyayari? Giging U, ay, okay? U, B, Negative Oke. oops, ya, ay, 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 na ay, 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 ala ala ala, ala. Nabara, nabara? ay, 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 mga uh, naganap na di inaasahan. Okay? Okay, balik tayo dito. UB, yan, magiging D over TX na yan. Kaya pwedeng ito yung gamitin nyo. Okay? Product, pwedeng product. Although quotient ito, tapos ito yung formula, pwedeng ang gamitin nyo, product na lang. Kaya lang, be careful dito sa sa sign. Kasi ito, habi nga, talagang ginawa natin, pag inangat natin yung denominator, magiging negative na yung sign. O yung exponent niya. Sorry, yung, yung sign ng exponent. Kaya pwede ka nang mag de derivative ng product. Then, apply mo na to. Okay? Kung sa kayo, komportable. Kaya, practice, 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 and practice. Okay, ito yung pang-practice natin muna. Okay, solve natin. Again, pag may question, erase lang. Kung sa tingin nyo mali yung mga sinusulat ko, mali yung value, mali yung sign, pot-pot uh, lang kayo o message, mag appear naman sa ano natin yan. Or pwede kayo magsalita. Okay? Derivative ng, derivative ng 523 with respect to x is, ano sagot? Zero. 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 Okay. Zero. Malino na malino Dahil ito ay constant. Okay. Hali. Di ba? Next level. Derivative ng x with respect to x. Sa formula naman natin ito. Kaya ito ay 1. 1. Wow, napakasimple. Next. Derivative ng 23ax with respect to x ay? Ano? 23ax. 23ax. Oh, mayroon nagsagot na 23 at meron ding nagsagot ng 23A. Pero ang sagot natin dyan ay 23A. Okay? Kasi itong A na to ay consider natin as constant. Okay? Ang lang natin is yung, wala natin derivative ay yung X. Okay? Okay oh, rin ha? Basta pag hindi siya x, hindi siya part hindi siya x, consider siya na constant. Okay? Next. Derivative ng xy with respect to y ay Ano sagot? x. Ayun. x. Tama. derivative ay x dahil yung x dito ay constant. Okay? Ngayon lang yan. Kahit na sandamakmak na variables pa yun na yan, masaway lang yung hinahanap na kung yung derivative, yun lang yon. The rest is constant. Okay? Next. Yan. Derivative ng 3x raised to 5 with respect to x ay, okay, ano natin yan? n u n minus 1. Yung formula. Therefore, ito ay 15x to the fourth. Okay? mag din kayo, ah. Kasi minsan, mali ako. Namamali ako. Okay? Handiyan kayo para obserbahan din. Okay? Saka mas maganda talagang nagsasagot kayo. Kasi sa totoo lang, uh, kahit na kikinig lang kayo, may natututunan naman kayo. Naintindihan niyo lang. Kaya lang, kapag hindi nyo siya pinapractice, minsan madali siyang madissolve o mawala yung natutunan yung time na yun. Kaya, practice pa rin. Next. 10y over x cube. Kung yung derivative, itong 10y ay constant. At kung i-apply natin yung formula, anong formula yon? Oh. Sambayan eto yung i-apply natin negative c n then u n plus 1 negative c n u plus 1 negative c A. negative c n o, multiply natin to ay sa 3 then x cubed plus 1 n plus 1, ito ay magiging x to the fourth base sa formula. Therefore, ito ay negative 30y x to the fourth base sa formula, di ba? Pero, kung nahihirapan kayo, o oh, nalito, sabi nga, oh, sorry, yung ibang way para isolve siya is gawin natin siyang 10y, taas natin siya yung denominator x negative 3. Okay, then apply natin itong formula nito, first formula, ito ay magiging, multiply natin, negative 30y, then x, and minus 1, kaya ito ay negative 4. Then, since na wala dapat tayong negative, negative exponent, negative 30y, x to the 4. Okay, nakita nyo. Halos pares siya. Kaya lang, nagkakatalo lang. Uh, depende doon sa function, kung gaano ka komplikado. At the same time is, kung master nyo yung formula. Ilang step pa to? Ito, mas madali. Ilang step? na dito. One, two. Dito. One, two, three. Oh, mas maiksi na isang step. Pero again, kung saan kayo mas komportable. Practice lang. Then, next x square root of x to the fifth. Kaya, pag nire-write natin ito, x to 5 over 2. Okay? 5 over 2. Then, kunin natin yung derivative. Derivative nito is 5 over 2. Then, x 5 over 2 minus 1. Okay? Magiging 3 over 2. Okay? Kaya ito yung sagot. Okay? Or 5 over 2 x square root of x raised to 3. Okay? Question. May question? Wala. Wala sumasagot. Sa okay? Kasi easy, di ba? Alam nyo na ito eh. Memory re recall lang tayo. The next derivative ng uh, ng sum, okay? Ng sum ng function, okay? Na uh, list yung function, dalawin term. Kaya, uh, try lang natin. N minus 1, kaya 3x squared plus 4x. Nama? Nama, diba? di ba? Okay. Uh, mamali ako. Next. Derivative with respect to x ng 3ax squared minus 5yx4. Halos ganun din, di ba? Ano yung derivative? Kaya, yung 3a dito ay, yung a ay constant, yung y dito ay constant. Okay? Then, play ulit. 6ax minus multiply 20 y x cube tama mali? Tanong ko tama mali? hello Tama po. Tama po. Tama po. T tama. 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 talaga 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 mali. mali yan. Bakit mali? Kasi ang kinukuha lang na derivative ay ito lang. Okay, hatay niyo pagkakaiba. Ito lang yung kinukuha na derivative. Hindi kasama to. Kaya sa last problem natin ay naka-parenthesis to. Ibig sabihin, itong buong function na to yung pinapa-kinukuha yung derivative. Ito ay hindi. Ito lang yung kinukuha. Ito, independent yan. Hindi siya magagalaw. Kaya therefore, ang sagot lang dyan ay 6ax minus 5yx to the fourth. Be careful. Tingnan mabuti yung problem. Kaya napakahalaga nung mga pare-parenthesis na yan. Actually, dyan nagkakatali yung application di pa ng M-DAS. bawa 4 minus 3 times 5 divided by 2. Okay. Paano mo ngayon isasolve? Iba, i-apply ia ba yung MDAS o hindi? Okay. Ya, pag ganyan, dere-derecho lang actually yung pag sinolve mo. Pero kung naka-parenthesis yan, yan, dun mo i-apply yung yung MDAS. Okay. Kaya tingnan mabuti yung given. Okay. Clear? Malinaw ba? Yan yung sa Saudi yes, na, uh, Mukhang madali pero minsan tricky. Okay. Minsan mahirap pero tricky lang. Pag sinimplify mo, madali lang. Okay. Kaya, again, practice and tignan mabuti yung event. Next. Uh, x cube. Okay. X cube. Derivative ng x cube times 2 quantity 2 plus x. Same case ba siya nung kanina? Hindi, kasi ito ay actually isang term lang itong function na to. Magkakasama yan. Kaya, therefore, kabuuan yan. Kaya lang, dahil magkaiba siya, ay isa lang siya, sorry, ang consideration na natin dito ay product na siya. Ay, okay. isang term siya, ay, okay. isang function, isang term lang, pero dahil merong nasa labas, dalawa to na hindi mo naman masisimplify, o mababawasan o may makakancel. Therefore, lumalabas na dalawa rin siya na kailangan i-derivative o dalawang function. Sorry, nabanggit ko kanina isang function siya. Magkaiba siya. Kasi ito ay product. Okay? Product yan. Yung x ito naman ay b. Kung apply natin yan sa formula natin, okay, ano yun? pwedeng magkabalik na dyan eh. Yung x, tapos derivative ng u, derivative ng b, eh, derivative nito is 1 plus okay, b, derivative ng u is 3x squared. Then, simplify, x cubed plus 6x squared plus 3x cube. Or, ka, mas simplified pa natin pag samah-samahin, yung pare-parehas. Okay? Lan x cube plus 6x squared. Okay? By the way, sa, sa problem natin, sa pagsosolve natin, is into simplest form. Okay? simplest form. Kung may mga makakancel pa, pagsasamahin, pagsamasamahin natin. Okay? Kaya, yan yung product. Pero, kaya nga, pwede ang gawin, kung ayaw nyo mag-product, yung isa, gamitin natin ng sum or derivative ng sum or difference. I-distribute natin ito. Okay? Kung i-distribute natin yan, ito ay magiging 2x cube plus x raised to 4. Then, yan na yun. Kunin natin yung derivative. Then, 6x squared plus 4x cube. Okay? Parehas lang. Kaya yung ko na kung saan kayo mas komportable at mas madadalian, yun yung gamitin nyo. Okay? The derivative. Next. Kung ito product, ito naman ay quotient. Okay? Kasi meron numerator and then denominator. Again, tulad na sabi ko kanina, kung makikita nyo at kaya i-simplify, i-simplify muna. Ito, may common. Numerator, isa lang siya. Sa denominator, may common, yung x. Therefore, x to the fourth, then x times 3 plus x squared. Kaya, cancel. So, ay magiging 3. for x cube over 3 plus x squared. Okay? Then next, kunin natin derivative. Ang derivative, dahil quotient to, gamitin natin yung formula. Ay, okay, ano ba yung formula natin dito? Ay, okay, balikan lang natin. B, derivative ng u or denominator, times derivative ng numerator and then yung kabila. Kaya, denominator, okay, 3 plus x squared, ito yung denominator natin, derivative ng numerator is 3x squared minus numerator x cubed multiply sa derivative ng ay derivative ng ay sorry ayan hindi kayo kumikibo wala na pala to ayan sorry sorry okay wala na pala yan oops kaya pala parang what to oh yan problema hindi na yun na kaya square. 3x na lang. 3 plus x. Okay? Then, x cube. Tapos, yung derivative ay 1. Over. O. No, over squared nung denominator. Kaya, 3 plus quantity x squared. Then, simplify. Pagsamasamahin. to multiply 9 9x nine squared plus 3 x cubed minus x cubed over 3 plus x squared then ito common 9x squared plus 2 x cubed over 3 plus x. Okay? Yan. Kung masisimplify nyo pa, kung halimbawa pag in-expand nyo ito, may makakancel o mababawas, ganoon. Pero kung wala na, common lang ito, x, ganoon din, pwedeng ito na yung final answer. Okay? Ito yung gagamit tayo ng quotient. Pero pwede rin naman natin gawin. Okay? Apply natin yung, ay nga, pwedeng gawin natin yung product. Okay. Product. formula natin, di ba? X cube over 3 plus X. Di ba? Yun yun. Then, magiging, pag product natin yan, apply natin yung product, derivative ng product, 3 plus X, negative 1. Diba ba? Okay. Diba? Okay. Then, ito na yung U. Ito yung B at product siya. Kunin yun derivative. Okay? Derivative na UB. And ito. X cube derivative ng B is ilan? Negative 1. Then, minus 1. ya yeah, 3 plus X and negative 1 minus 1 negative 2. Then, plus 1 derivative ng u, kaya 3x squared, then yung b, 3 plus x negative 1. Okay? Then next, simplify natin, alis na yun natin itong mga negative exponent. Kaya ito ay magiging negative x cube over 3 plus x over 3 plus x squared plus 3x squared over 3 plus x then simplify pa natin cross multiplication ito ay magiging negative x cube 3 plus x plus 3x squared times quantity quantity 3 plus x squared over 3 plus x, then 3 plus x squared. May common. Okay, may common, di ba? Ito, saka ito. Then, labas natin. 3, 3 plus x, okay, multiply negative x cubed plus 3x squared, 3 plus x over 3 plus x guys nice. 3 plus x squared cancel cancel then simplify to okay magiging negative x cube 3x squared times 3 plus 9x cube plus 3 3x cube, ayan, over 3 plus x quantity squared. May magkaparehas, therefore, 2x cube, ito, nakato, plus 9x cube over 3 plus x raised to squared. Kaya parehas lang siya, di ba? Parehas lang siya ng sagot ng quotient and then ng product. Kaya ang tanong uli, kung saan kayo mas komportable, yun yung gawin nyo. Ito lang naman ay kung ayaw mag-memorize ng formula. Tulad nito. Kasi misan, dito nagkakatali. Napagbabaliktad nila. Okay? Kaya again, kung saan kayo mas komportable, yun yung gawin. Next. x cubed plus 2x squared over 2 plus x. Okay? May common ba? Pwede bang i-simplify? Okay? May nakikita ba kayo na pwede i-simplify? Meron ba? Pwede ba siya i-simplify? Hello? Pwede ba siya i-simplify? Ay, wala na ba ako? Pwede, pwede i-simplify. Hindi na po. Hindi na hiiba. Ano sa tingin niyo? Ah, oh, may nagsabi, opo. Iiba. Okay? Totally uh possible pang i-simplify, okay? Kaya uh, titignan niyo mabuti tingnan niya yung mabuti tapos maya maya gagalaw. Pag may gumalaw, yun, ibig sabihin, pwede siyang isimplify. Kasi meron tayong common dito. Kapag nilabas natin tong x squared, okay, magiging x plus 2 over 2 plus x. Ito, baliktad lang, oh, pero same pa rin. Therefore, ito ay cancel. At ang natira na lang is x squared. Yun na lang yung konti natin ng derivative. Therefore, ito ay 2x. Yan na. Ganun lang. Okay? Diba? Pero sa unang tingin, kung hindi siya isisimplify, gagamitan nyo ngayon siya ng quotient or product, which is mahaba. Okay? Kaya, pinakamalaga, tignan nyo muna. Tignan mabuti kung masisimplify. Okay? Question. Yan. Ay, okay. oh, so, wala. Next. Dito. Masisimplify. Masisimplify ba siya? Okay. Okay. Posible siyang masimplify. Okay. Multiply natin. Rewrite lang natin. X over 2X. Then, square root of x cube. May x dito, may x. Cancel, cancel. And magiging x over 2x cube. Diba? At itong x cube na to ay pwede pang ilabas o simplify. Paano? Diba? Ito ay equal sa 2 times x squared times x. Diba? Then, dahil ito ay naka-x word, labas natin. 4x, 2x over, over 2x times square root of x. Then, cancel. Then, ang natira na lang ay 1 half, then derivative ng 1 over square root of x. Then, pwedeng ang gawin, 1 half, yakit to. Sa akin, mas madali itong ganyan eh. Kaya sa mag-memorize ako ng formula, yan yan. Negative 1 of x. Then, multiply. Shik, negative 1 fourth. Then, ito ay magiging x negative 3 over 2. Or, 1 equal to 4 square root of x raised to 3. At yan yung sagot. Okay? Question. Question. Again, simplify muna. And then, saka, kunin yung derivative. Question. Question. May tanong ba? Okay. Okay. Kung walang tanong, actually hanggang dito lang tayo sa mga prob sa problem na to. Uh, at sa mga susunod na discussion, mag upload na lang ako ng mga recorded discussion. Uh, although kahit Christmas break, okay, mag upload pa rin ako ng mag upload ng mga recorded video. It's up to you kung aaralin nyo o hindi. Pero tuloy-tuloy pa rin tayo is actually dapat aralin nyo o panoorin nyo at your own convenient time. Kasi kailangan natin matapos yung course natin dito sa calculus. Kasi yung mga, sabi yung mga topic natin, pag na-master natin ito, mas madali na siya pagdating doon sa higher subject. Okay? Lalo na doon sa EMAGS. Okay? Kasi may part doon na kailangan maituro, ay eh, nasa bandang dulo pa naman siya. Okay? Pare-pares din naman. Kumbaga kahit nakabreak kayo, gagawa pa rin ako, gagawa pa rin kami para mahabol. Kasi baka biglang tapusin yung SEM. Nakakalungkot ko hanggang dito lang tayo. Kaya tulungan na lang para matuto kayo at paging competitive kayo. Okay? Question? Okay. Wala, Wala na ako? po siguro, sir. Diba? Again, kung may question lang kayo, uh, pwede kayo mag-message sa GC natin o kung nahihiya kayo, sige, message na ako personally para makita ko kasi ba Uh, may nagtanong, pwede po bang magbigay ng... Ah, sagutin mo na natin itong mga ibang tanong. Pwede po ba magbigay pa kayo examples na sasagutan namin di po graded? Okay, sige, walang problema. Kahit di graded. Okay. Ah, uh, by the way nga pala, walang, wala tayong quiz doon sa unang diniscuss natin na function, limit, tangent line, saka derivative. Walang, wala tayong quiz doon. Uh, nirecall lang natin siya para mapakita na, siya na, ito nga yung formula ang ginagamit natin dahil doon sa limit and sa tangent. Ang start na ng quiz natin ay ito, sa algebraic, algebraic function. quiz. Pero magpo-provide pa rin tayo ng mga Uh, sample problem na pwede niyong sagutan. At kung may time pa, yung mga komplikado o tricky question, magre-record din tayo para maaral nyo. Okay? Question? Question pa ba? Wala. Kung wala na, uh, give me your best smile para makapag-screenshot man lang tayo. Okay? Okay, open ng ating mga camera and give me your best smile. Yun. Magkakakilala na ba kayo? Kayo magkakaklase? Meron na bang, may nabuo na bang friendship sa inyo? Kayong mga magkakaklase kayo? O oh, may kilala na ba kayo sa sex kayo kayo bukod sa president na mini-message kayo? Yes po. <laughs> Ayon. Sir, pwede okay. din po ng ilang segundo, sir? Nang? Oh, sige, sige, sige. Guys, show na po. <laughs> Oo, oh, may ganun. Okay, okay, okay. Sige, ah. Okay? Oh, screenshot tayo, ah oh. Oh, one. One, two, three. Yep. Okay. kasi save ko muna to. Itong isa na to. Tapos yung next nyo ay yung smiley, smiling nyo. Andali, ah. Screenshot kasi. Baka kahit pindutin ko to na isang libong beses, yung dulo lang yung makakount, eh. record. Yan ako lang. yan Okay. Okay, yung ano na lang, yung mga mukha niya na lang, sa pangalan. ay okay. Screenshot ulit tayo. Give me your best smile. One. One, two, three. Yan. Okay. Thank you. And see you next. Jimmy. Okay. Bye-bye. Thank you, sir. Happy, happy, po. Happy, happy New Year. Merry happy, happy New Year. Maligo yung Pasko po. Yeah. Nakakatuwa naman to May paganyan pa. Eh. Uh, Batang-batang. -bata, eh. dari Ay, hindi pa pala Stop, Stop right now.